بس شادين مطية أقدر. Kuya Michael, naku, hindi ka natutulog. Day, founder Jing ko, day, palibanon, day. Thank you, thank you. Good evening, Michael. Nakakapoy, day. Oo. Nakakapagod. Ah! Wow, kagigising lang. Sana all. Palibanon kami. Ito na. Oo, later. Ah, malamig pa. Apoy, sakit tiil. Sarap pumiga. Ano ka ba? Wala nang gera? Nag-ceasefire na matagal na Kuya Michael. My gosh. Kung may gera doon, di wala kami doon. Tayo naman gigera doon. Ay, Diyos ko, sakit ng tiil ng paa ko. Ay, nako, Diyos ko, sarap. Wala nang gera doon. Ay, nagdidisco na nga mga tao doon. Wala na. Nagdidisco na nga sila doon, party-party, karaoke. Parang walang nangyari, walang kaba. Diyos ko, mga tao doon, parang sanay na sa gira. Ay, Diyos ko, day. Naiinis ako pag ang amo mo maraming bahay, kay nakakapagod punta dito, punta doon. Ay, naku. Talagang nahuli ka sa news, no? Last year pa, no? Last year pa, okay, puro layas na nga ginagawa nito. Ang masama pa, bit ka. Sana ko iniiwan niya ako, hayaya ko, hindi mag-live ako mag-isa, no? Diyos ko, dinala ko talagang set up ko, bahalaan. Pag wala sila, kakanta ka tayo. Ay, Diyos ko. Sana makatagpo ako dito ng mapangasawa ko sa airport. Uy, Madam Maydon, tari ka naman. Oo, dahil nakapoy na ako ng sakit tiil ko. Lagi na lang ako nangangarap sa airport ba na makahanap ng mapangasawa. May madapa. Wala talaga. Wala talaga swerte, day. Nakakapasyal, Diyos ko. Oo, andun na tayo nakakapasyal, pero nakakapagod, Tawa ng tawa si Kuya Michael, Pagdasal mo naman makapag-asawa ako, Huwag na ako umabot sa pagka-senior. Ay. Yung mga amo ko nandun sa loob, Nandun sila sa lounge. Kumakain sila. Andun sila mga kasamahan ko. Sabi ko, dito lang ako, Hindi ako makapag-live pagkasama ko yung mga yan, Subong ka lang kalingling liwat motor ko no sa simbahan, mami. Pupunta na naman kami sa isang bahay ni Madam. Siyempre, doon kami magpasko sa bahay niya sa may Lebanon. Kuya Michael, wala kang nadadapa.
Puro gumagapang. Oh, di ba? Malabas pa yung pa ako dyan. Ay, naku! Huwag na kumain na ako sa bahay kanina. Kaya sabi ko, madam, dito na lang ako sa labas. Kasi hindi niya alam magla-live-live ako. Doon na yun ako, Diyos ko. Para nasa kumbento. Hindi ako makachika dun. Sabi ko, kayo na lang dun. 4 kayo dun. Ako na may iwan dito sa labas. I can manage. Ay, sabi ko, oh, don't worry about me. Ngayon pala mag-live-live ako. Siyempre, pag doon, Diyos ko, kakain kayo. Pagtapos kain, tahimik. Ah, dito na lang ako mag-isa, no? May baon naman ako sa bag mga chocolate. Meron pa akong cranberry juice. Hindi kaya sang dapailong. Ay, dapa na ko gani. Mangita pa ko isang dapailong. Te ano na lang ni karon ng amon niya nga. Sabagay, hindi naman ko makabata. Ano suminga eh? Anong suminga eh? Baka may gumag... Tingnan mo nga yung mga na makikita mo dito yung mga naka-wheelchair na. Diyos ko. Dapa eh. Dua ka mo, dapa mo. Ibayin na lang dati kung di tayo makakita. Hindi tayo makakita. Hoy, grabe ka naman, Kuya Michael. Dave, where are you flying to? I'm flying to the moon. Fly me to the moon. Da-da-da. Grabe ka naman, Kuya Michael. Inalik-halikan pa nga itong pa ako eh. Ay, amo. Gid madam, kung wala eh. Kaya nga, Kuya Michael, paano ako makakita ng destiny ko dito kung puro naka-wheelchair? Diyos ko, wala na talagang ibuga yun. No, Dave, I'm going to other countries, not in the Philippines. I'm going to Lebanon. You know Lebanon? Made of pixels, opening up a world of opportunity. Kunyari ako nag-advertise dito. No. Si Dave, you know, Dave is only friend because he has a jowa. If he goes to your live, he will say, Kuya Nagi, I'm muted because I'm with my jowa. Oh, you see that? Wala talaga. I'm not lucky, you know. I'm not lucky, but it's okay. At least, even if I'm single, at least I will sing. I will sing only. I still can sing. If I sing a song, I'm happy. You know, singing is my outlet. When I'm stressed, when I'm tired, when I feel bored, you know, I go to, I don't believe you. Kakayanin, no? Alam ka namang hindi. Alam ka namang magwala ako dito. Dahil wala akong, no, grabe ka. Kakanto. Ikaw hindi mo kaya, no? Mapaligid na lang tayo, drum sa langit, madam. Bakit, Rio? Single ka rin? Ano naman pag malamig? Ang gabi kakanta ka na lang. Diyos ko, iba talaga ang nasa isip mo. Ay, dititisin din. Okay, let's do this favorite color.
Ako favorite color ko is black. Black is black. Anong isip mo din yun? Meron akong pasagot. Ano? Saan pupunta? Doon na tayo pupunta? Diyan ako dadaan? Uy, wait! Nida! Ano? Ano bang tinatawag mo sa akin? Akala ko papasok ako sa loob. Hindi, sabi ko, alis na tayo. Ay, sus lang. Hala. Hawakan mo to. Ayan ang mahirap pag nakaupo ako eh. Hindi ako makatayo-tayo. Ah, Ito na lang hawakan mo. bakit sandali, sandali. Ate, ate,